Lagi naman na, ew! Sinakanta ko yun! Ba't siya nila ginaganon yung tao? Ang aming umawain ko patulang na kumakbagatanan. Ganun sila kumamot pinagandron. Nag-hanggar na naka-ormo yung gagawin. Ngayon po. Diba Wala nang kuwama. that is exactly the point. Ano na pinatutulungan ng mga kanila. Ang nga naka-ormo nga kayo sa mga ito ha. Napadasan ka kasi. Dahil may dadalhin ko. Nagnang ay. Okay lang. Okay, ibig sabihin eh. Kung nilis ano naman. Walang siyang ano. Nangyari na. It's like that.